So guys, ayan, dito kami ngayon sa Bicol Highway. Tayo natin. So nagtataas kami ng machine. Ang ating machine. Ayan, natataasan namin. Success story again. Ayan. Very good, very nice. So yan nga guys, after hard work, yan, matapos na namin mag-release ng mag-retrieve ng jacking machine. Yan. Picture, nice one. So hanggang sa muli, paalam, see you, bye.